Katupay, welcome back to my YouTube channel. Andito na naman ako, yung kaibigan si Christopher Gonzales. At siyempre mga katupay, nandito na naman tayo sa aming tilahan ng mga Tuda, Barangay Central Tuda. At siyempre magbigyan naman ako ng konting kasiyahan sa kanila. At sa pamamagitan nating mahiwaga kung malaman nila, maula nila ang pangalan ng candy nito, bawat isa may magkaroon at bigyan ko sila ng 20 pesos mga katupay, bawat isang candy. Pag nahula nila ang pangalan ng candy mga katupay. At siyempre mga katupay, bago ang lahat, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman dyan. At paki-like naman dyan. At kung pwede, paki-share naman dyan. At click button bell at click all para lagi ka na yung updated sa i-upload kong mga video mga katupay. At siyempre, sinuha ko na natin contestant. Sino ang maglaro? Sina? Ikaw eh. Ito na. Nakasama ni si Joey, nakasama na yan. Pakilala. Alisin mo yung Facebook ko. Alisin mo yung Facebook ko. Okay, alam mo na. 10 seconds ha. Ano yung Facebook mo? Hawakan mo yung candy doon sa loob. Panawakan mo na. Meron ka ng pangalan. Ibigay mo na yung pangalan sa akin. Pagkatapos, saka mo na yung kunin yung candy at titingnan natin kung tama bang yung mula. O sige, kainin mo na. Uy, at mga tabay. Uy, ako. Kung lollipop. Ano yung sumala? Okay, mga tabay. Okay, bilhin mo ito. Wala silip. Okay, ano pangalan? Isa lang yan ha, isa lang. Oh, ano? Maraming butas yan, maraming butas. Papato nga. Isa lang. Bilisan mo! Durian yan, durian. Ano pangalan? Hindi nakasama yan. Ito na! Ano? Ano pangalan? Isabel! Okay, putin mo na. Ito lang ha. Mali! Snowber! Second number! Oh, may pwede ka. Ulit pa! Ikaw pa! Okay. Okay, go! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano? Wait, rabbit! Ulo, ito lang yan. Pili ka. Okay, magtanong.
Si Ronnie. Okay, ready ka na? Okay, ako. Oh, very good, very good. Bante, ito na. Sige. Diba? 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Palay! Bigyan na kita, Bete. Bigyan Lapit. Alright, mga tuga, ito na yung pang-apat natin kalawak. Una mo kate, hindi ka nakaula. Sana makaula ka na ngayon. Okay, go! Okay, go! Okay, dalawang natin ko na yan ah. Okay, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay! Pokemon! Yung mga tumpay ah. Oh, let's go! Come on! 40. Alright, mga katupay. Alright, mga katupay. Sana ba yung mga nanalo? Yung mga nanalo, mga katupay, ay naghati sila ng pasayro. At siyempre, kahit pa paano mga katupay, napapasaya natin sila. Alright, mga katupay. Ibigay ko na yung premium. Nakauna, isa lang yung hula niya, mga katupay. Isa lang. Siyempre, ibigay ko na yung premium niya. Okay. 20 pesos isa lang naman yun. Ano, sayang, pero siya. Dati crown natin sa taon na sana magamihan mo ng pagkula. Magamihan mo na, magamihan ng ano. Okay, alright, ano ba sa'yo sa computer? Oh, wala na kayo, para sa kapal niya. Okay, na ito tayo. Wala pa hindi. Thank you. Okay. Alright, mga katupay, ito na yung natin ang dalawang fish na ng ating mga katupay. Noong una, sablay, yung pangalawa, buti na nakahula na ng tatlong hindi mga katupay. At siyempre, ibigay ko na rin sa kanya yung kanyang premyo. Alright, premyo mo. 6,000! Para kayo sabi mo sa viewers natin. Ay, siyempre. Salamat kay katupay. Okay. Merienda na. Ay, no, merienda ako. Ayun, nandali na, pagpili na. Alright, mga katumpay, sana lang ang kulang mga katumpay, hindi ko maibigay yung premium na tapos na magulang mga katumpay ay may patayo na siya mga katumpay, kaya mamaya ibigay ko na lang sa kanya bago nagkita kami. Alright mga katumpay, sana nasiya kayo sa lagi kong video sa inyo ngayon. At siyempre, tapusin ko na dito at kung bago ka pa sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman, paki-like at siyempre pa-share na lang mga katumpay. Hanggang dito na lang mga katumpay. Sana yung